Thank you. Hi! Hello. Hello! Hi. Matete. Good morning, Idol Inday. Good morning. Just call me Krisha. I'm single, but not available. Boyfriend ako si Bitoy. Graduate ko sa kurso na Bachelor of Science in Education. Major in Elementary Education. But since wala pa ko nag-take og board exam, nag-sideline ko og tutorial. Opa. Ginagtuturan ako duha ka mga bata. I'm happy. Sa tinuod lang, napamahalan sa kuha ng mga bataan. Sinilo o sinila. Tapos sila iro nga si Patra. Se. Agay! Ilang amahan si Lawrence. He's so cute. Sabi niya, I'm pretty. I kind of like him. Pero nako'y uyab si Bitoy. Gusto lang ako i-share ang ako story dol anday. Sa mga kasing-kasing na naglibo. O dinihin nagsugod. Ay, kamin ma'am. Ay, gusto naman kalaw. Okay lang. Ayun lang tawagin islaw ha. Okay na lang, kung kita rin ha. Ren, sige Ren. Eh, dali. Mga bata, nanay yung teacher. Mga anak, nanay si Teacher Krisha. Hi, teacher! Hello, teacher ko pa, teacher! Ay! Eh, teacher! Kamu ba? Kamu mga bata ba? Bata ba yung makakol? Ay, hello children. Dre, lingkod tabi kayo. Teacher, pwede ko mapilapil sa inyong tutorial? Ay, pwede kayo, Heidi. Hindi yung mga bilapil, manggulula, nagbayad. Ay, papila na si Heidi. Papila na. Ikaw gid baby book no ya. Papila na lang na, kay Luis ka. Ay, gano'y tayo! Hindi na nagbababinig! Sige na, apil na. Sabi na anak, tawagan na si Peter! Ikaw mo kayo ipasumag na kasama mong kanding! Boknoy. Ayaw na, Boknoy. Ayaw na. Isabot na kasi akong kuya, si Baby Josh! Ay, matong kuya si Vivi Diyos, katungkuan, bayot. Pero ako sa kayo tumanumbag! Sige Sige na na. mga bata, pag-alin sa mo diya, pagplastar mo, Ma'am Krisha, ikaw na lang bahala sa mga bata, ha? Sige. Okay, mag-andam ko ka ng snack ninyo. Sige, Ren. Salamat, Ren.
Okay, mga bata, nakasama tapos akong gitudo ninyo. Yes, teacher! Tinood ba nga si... bebe. False! False! Di ba nga, ikaw ba? Ikaw, buklo ka, ha? Nagkano ba na si Mok Dayay? Ikaw, teacher ka lang. Tinood ba nga? Si Ripasyo o yan, kumandir sa ilahang grupo. Dili. Oy, dili matawag kumandir alam. Takaramangga. Unsa man di Heidi. Tama ba, teacher, na si Bonifacio ang chief of police sa una? Tama. Kim, putok ka lang yun. Ay, kayo matao, tama na. Saot, nanay pangalan. Ay, Sorry kay Ma'am, hanali ko sa tutorial, Ma'am. Sorry kay nagpalit pa ko 1 foot dito kay Bakul Papel. ay sus, ginoo ko. Jigo. Ayo. Ganun karon naman ka. Sa mga ka, Ini uy. yung mga film maling Ikaw pa tigulang, ikaw pa nagpalit late. Pasensya lang, Kapit namin, nagkuha namin, nag-attendance, katulo namin nag-attendance ba? Attendance na lagi mong iapas, ano ba? Sa ilo, alam ko kinagtugway pa kasong kabaw dito. Sige na. Ma'am, mabalo ka, Ma'am. Mura kag kabaw. Nga naman. Ay, ikaw magudyaw ang tama raw sa akin. Hachichi. Ikaw, muna po kang kabaw ba? Gano'n, Ma'am. Buo kay kaglapo. Ay, magsama mo mga bata mo. Mas bait ako ninyo, ha? Sige na, teacher. Mag-start na tayo. Sige na. Okay. Okay, class. Halita sa history, ha? Tinuod ba nga? Sa Times Base nag-away sila Pulapo o si Magellan? Ay, tama nyo na. Dito sa may punggo yan. Wapa na yung katin siya na. Nag-away sila diya. Ang galing nyo talaga! Ang galing nyo! Kabalo daw sa gawayan ni Napulapong Magellan. O saman? Nagkilog sa hulin. Renz? Oh, Mahuli na ko, Renz, kaya nangatulog ng mga bata. Nahago sila sa kuan. Walo ko na ka-subject ang mga antang karon. Isa yung subject. Dito yun may nag-focus sa kuan. Sa ganing history. ah, History good. No? salamat din kayo sa mong... assistance, ha? Ayaw guniti akong kamati. Sa man ka. Nibudlot man ang imong simod nga naman. Akong misis. Saan na imong misis di ay? Ayaw mo nag-mister imong misis? Sige na, bibi, ikaw ba? Ano na yun sa mga ka? Biyaan, biniyan nag-video na sa Arabo. I-upload na imong misis di ay? Kung gano'n sa dito niya, ano sa niulit rin. Ilista na ko yung Arabo, ano? Babahanin ito. Sige lang, uy, makaya na lagi na niya. Hindi na ko na makaya. Sige, bibihag na takad. Hindi na ko na makaya. Mau ba? Pikan kayo. Hindi na ko na makaya. Hindi na ko na makaya. Tabangi ko. Tama na. Ako'y bahala, mawala rin na imo ba? Ingat ka, ha? Sige, Renz. Bye-bye, Renz. Salamat sa paghatuin. Salamat kayo sa, sa kagabion. Oo, sa kagabi. Lagi, salamat kayo. Kiskit din. Bye-bye. Bye-bye. Tara ka, ha? Sige, ingat.
Next time na pod. Okay. Tuturi ko ha. Oh, Nga rin ka makalimtan. Atitsi. ay, tulog na ko ngayon. Mas unsin naman sa gabi. Gabi na punta na. Anong karoon na ka? Ay, Toy. Lugay kay ko na ako mag-tutor ito, Toy. Kay kuan ka ng... Nga nung... Nihalok mga tong lalaki ng buto si Lawrence. Ay, beso lang ko. Uy, ikaw. Anak ka! Ikaw. Ayoko. Ayoko mo tagang itis sa kong ulo. Kabalaw ka, nipis na niya kong ulo ba? Uy, anak ka! Pwes, mabulag ta! Unsan? Ikaw pa hindi ka na masuko? Anak ko nga nagkiskis? Ha? Kasalig ka? Kasalig ka ka, maesta ka? Juga ka talig, juga. Inaniyon lang di ba may kiwa ko'y trabaho na ako ng balay? Inaniyon lang ko di ba? Uy, anak ka, perme. Napay magbuwag ta kasi yung away. Ha? Kapuin mo ka na yung style mo, Toy. Nara ka permitos balay, hindi ka mo kabalumulang na to. Ato na kasi mong barkada, magmotor-motor. Nanalan na kayo nagmotor-motor ko kaysa magdidang-didang ko. Ayoko ka na na, ayoko ka na na. Gabi ka Krisya. Gabi ka kung pag-amping mo yan, nanaon lang ka di mo. Ano, nag-iwan ko nga apingi ko? Ha? Ay ko ka na. Dili na ko. Tama na ni. Magbuwag ta. Magbuwag ta. Tama na na! Enough is enough! No! Dili! Dili! Ikaw nang lubutan na.